Arsang, bireng, nadamag mo untay latest chika. Latest nga haanan ka nung agtaray ni kagawad ginalinta nagkadado ka no ti utang na. Hanhantingan ka no pa'y data auring. Ay kasjay, maya manggarod ta agpadada makini kagawad barang nga budulera si ka uray siya no daddo makit madakdaka matda si ka nga umay pagututangan tamo da siguro ko mabudol dakdagi jay ay maya manggarod ta madi ka nga nagpapabudol kinyada nga duwa haang nga talaga isa si ka no dati balak mo nga umay nakutangan data ay ipakpakaunakon hang ka nga pautangan ito naman ada paggatang ko adda paggatang mo ng awan iti pagbayad mo tay utang mo. Tay utang mo kinyak manubulan aja yun. Mano ka di aya tay utang ko kinyam. 3,000 pa iti bayadam kinyak. 3,000? Apay magtakas tamat si kaarsang magmagnan sama data ballpen mo. Tamok nga utang ko lakinyam ke 1,500. Anya nga 1,500? Nabayag ka nga hanga nagpakpakita kinyak. Tapos data ibagam nga 1,500 lang ti utang mo kinyak. Ay hanggang kasta-kasta si kabiring makitam ko na king ka. Han ba nga 1,500 talaga di utang ko king ka? Haan, taore kasi itong ugali ka jak mga interesan na kita utang yun dito tindaan oray nabayagan no makaala kayo matilaklakok kunayo lang no adati impaduling nyo sakay makasurun no pinagsisingiran nagpupuskol kayo di na kita uropayo nakaro ka mga agsa umot si ka ay aman oray nyo tibagbagam kinya kurang pay dagita Di ka kumamagayam nagfile mo't aya nga tumare nga kagawa. Tapno, ikari yun na kita butos yaw. Di mas lalo nga hanakon nga nakasingiran. Ay apo, uray madinak nga agkagawad ka mabiyag ko lata na kita anak ko. Saka ano nga na kita kagawad kita ka damat ti padala ta lakay ko. Ay gayam arsang kamusta ngay mo nilakay mo. Imbag pita padpadalhan na kalata. Hanaba mo nga naglalaki ka. Hanaba naamuan nga lalakim tay boy you nga naanakan na ka. Hanba mo tay lakay mo nga tay talo nga anak imbati na tatalimadan. Pangiwa mo si ka kaya mo ta tabtabak data apay nadalos ka biyangot ka nga may saaya. Well, hindi naman ako malinis at hindi rin ako magmamalinis. At least kinyak naglalaki nak ini nabalo nak si Kangay si bibiyag pala nila kay mo addan iti nakareserba nga agbalinto nga sukatnan makaturturog ka pay kadi si kaarsang damag ko lang saan ka kaya kumukuha ng kapal ng mukha. Sika nga babae, nawan maaramid mo tibiyag mo, hangka umay-umay dito nga bibiyagan na ka, hangka lang nga mapautangan, kastaki diti ibagabagam kinyakon, awang bibiyang mo, uri talo ti asawa. Awang makidibibiyang ko, ayata biyag mo nga rodata nga matuto ka kumama nga agbain si ka, gasong, nilakay mo ti agagastos diti balayo, iso na nagpatak na tindaan mo, tapos kaduam diti balayo, tay lalakim, damang kumanlaking kaarsang pinainom mo ka din nila kay mo nagkawkawam iso nga permila unay nga madina ka nga may sinsina oray inya ti ubraom pumanaw ka man la dito yun tay utang mo bayada mo agbayad ak no kaanok nga kaya ti agbayad ka tatan di ka kaya nga ikapitang ka agbayad ang malaking yamon ta nakapapay malaunay kingamon pakasarsarita at pay data ti buong barangay nagsuswan at inigibayad ko ngem dati lang itikayat ko nga ibagaking ka dagita laklakong machichirya nagkukulbet da kasking ka pati dagita lakong nga delata expired da kasmo laking ka kay-pay animal nga babae di expired ka na dagiti di delata ka na nakakulkulbet ka na ti lakok mas nakakulkul ba mati itsuraan na kung naman nung nadalos iso na nga duduma malapak kamalalaan na kaya pimbagpay siya na may salang